Hey guys, good afternoon and welcome back again to my YouTube channel. So for today's vlog, so update ulit tayo patungkol po kay Maine and Alden pa rin ngayong tanghalian na to. But before that, nice kong pasalamat po sa inyong walang sangang pagsuporta sa mga daily updates patungkol po sa kanilang dalawa. Ito na, simulan na po natin guys. So ngayon, si Min Mendoza, ito po yung isa sa mga simula pa kaninang umaga. May good vibes na po ako sa inyo at ngayon, is nanood ako ng hashtag Mingos kanina sa Boracay, and then also lahat po na mga kaganapan, ang gaganda ng mga episode po kanina pinakita. Dahil una sa lahat guys, isa din po sa sinasabi ko sa inyo, kapag natuloy extra challenge, so magagampanan talaga na maayos po ni Min Mendoza yung magiging isang pagiging host, dahil dito pa lang sa hashtag Mingos kitang-kita na po mismo yung pagiging isang adventurous po niya, di ba? And then isa pang good vibes, binasag na po ni Min Mendoza yung balibalita na po ng iba pong mga fans na hindi na daw makakabalik po si Min Mendoza sa EV. Ngayon, binasag po yun at nakita naman po natin guys na nasa EV today si Min Mendoza, Saturday episode ng EV. So, ayan po yung isa sa mga sagot po ni Min Mendoza sa lahat na nagbalik na po siya mismo ng Eat Bulaga. At ngayong araw po na to, ay masasabi po natin lahat po ng nangyayari po sa EB, mapapanood nyo po ngayong araw po na to. Mula 11:30 to 2:30 PM, mapapanood po natin si Min Mendoza uli dito po sa EB. Masaya po tayo dahil kito na sa lahat guys, nakita na uli natin si Min at hindi din inaasahan ng fans na biglang lilito po siya sa Saturday episode po na EB. At titingnan po natin, baka mamaya every Saturday na lang siya mag-appear sa EB. Pero the same time, ganun pa man still, umaasa pa rin po na makikita pa rin po siya by Wednesday, Thursday, Friday sa live ng EB. Kasi pag Monday, Tuesday, Wednesday, parang tape po sila again. And also guys, makikita din natin na parang ganun po yung scenario po na nakikita po natin, dahil si Min Mendoza ay medyo busy din mismo sa mga ginagawa po niya outside the EV. Kaya masasabi po natin, hindi natin masisigurado kasi meron ng taping uli ang hashtag Mingos by Monday. So kaya, or Monday or Tuesday, basta may mga ganun pong taping po si Min ng ganung araw. At also guys, masasabi po natin, lahat po ng makikita pa po natin si Min ngayong araw po na to, ikatuwa na lang po natin. Huwag na kayong mag-bash at maggawa po ng kwento na hindi na babalik si Min, at tuwan-tuwa pa po yung ibang fans dyan na hindi na pumapasok si Min, kala nila eh talaga hindi na papasok. At may nakita akong isang Aldab Nation na nanonood mismo ng EB ngayon. Naispatan po siya sa audience at present po si Min. So ang galing niyan, di ba guys? Ang galing niyang parang umispat na talagang nandun po si Min Mendoza. Alam po nila na makakabalik na si Min ngayon, pero yung mga nasa Twitter hindi po nila alam na babalik na si Min Mendoza sa EB today. And then the same time guys, si Alden Richards naman po. So fan day 10 po ngayon ng taping po nila sa movie. And then next week babalik siya dito sa Philippines para naman po sa pag-host po ng Miss Universe Philippines sa May 13. Ito po ay mangyayari by Saturday ng gabi, nandito na po siya sa Philippines para po sa pag-host po mismo sa MOA Arena. Po gaganapin po yung isa sa mga event ng Miss Universe Philippines sa Coronation Night. Doon po mapapanood po ng live si Alden Richards. At yan po yung isa sa mga sinabi ko po sa inyo. And then also guys, yung sabi po naman, marami pong reklamo po yung mga fans. Kasi bakit daw mismong kailangan pa ng mechanics para daw mga sa meet and greet? Diba? Pwede naman doon na lahatan na may makita si Min Mendoza pag nag-launch po ng Bibo, di ba? Katulad nung kay Alden Richards, di ba? Yung sa press con at sa launching ng Bibo, nakikita po na karamihan. Sana ganun din daw po yung meet and greet po ni Min Mendoza. Para naman guys, masabi po natin, makita din po ng ilang mga fans na nakahamis po sa kanya. Kasi talagang nagtatampo yung iba, bakit may mechanics pa paano kung wala pong cellphone na B27 series. Ang mahal pa naman nun, it almost 24K. Sino ba naman yung makakabili nun? Ilan lang yung mga mapapera lang talaga, di ba guys? So walang chance talaga na makisali, kasi talaga ang kailangan is sa mechanics, magpipicture ka ng kagaya kay Min Mendoza na hawak mo yung phone po na yon. Eh paano kung wala kang ganong phone, then hindi ka nakasali sa meet and greet, di ba? So ilan lang talaga yung makakabili yung talagang solid na talagang sinusundan yung bawat phone na ine-endorse ni Min at binibili po nila. And then ngayon, magbabasa po tayo ng mga komento po ng True Blooded ED and Adult Nation sa ating YouTube channel. So simulan na po natin guys.
Sabi po ni Christine California, Christine Serrano ng USA, Eldon Richards main focus on forever. Sana next time pagsamahin na sila, sana mangyari AR True. Habang sikat na sikat ipaglaban mo, Eldon Richards, ako support ako, Aldab ako. So, ayan, tama naman po yung sinabi po mismo ni Ma'am Clarissa na habang sikat pa ipaglaban mo. And then also guys, salamat po sa pagiging suportado nyo po dun sa dalawa until now, na kahit even if hindi po natutupad ni Min and Alden yung mga gusto po ninyo, pero andyan pa rin po kayo para po sa kanilang dalawa. Nagpapasalamat po sila, hindi man nila sabihin po na mula sa kanila, e masasabi natin, nangyayari po yun na nararamdaman po natin yung gusto nilang ipaihuwatig, diba? Kaya masasabi po natin, lahat po ng mga pagyayari po na yan, ay masasabi po natin, nagpapasalamat po si Min and Alden sa inyo sa walang sawan yung pag-support po sa kanilang dalawa. And until now, kahit na even if wala pong nangyayari pong parang angkop sa EDN, pero nananatili po kayo nandyan at nag-aantay po ng tamang panahon. And then, the same time guys. Sabi po ni Bardesek, yo, mas bagay talaga mag-partner ang main thread. Kikita pa sila at magpagbibigyan pa kami mga Aldov Nation. Pag iba ang partner ni Alden, bagsak ratings talaga. God bless Alden and Main. So definitely yes, kasi una sa lahat yan po yung sa mga pinaglalaban po ng Aldov Nation hanggang dulo. Yung hindi nila susuporta yung mga solo proyekto, solo project, solo movie, and solo show. Pero definitely kahit naman solo yung ginagawa po ni Min and Alden, eh talagang may ginagawa pa rin silang project. Bless pa rin po sila, and at the same time blessings pa rin po yung dumarating sa kanilang mga projects. Pero at the same time, sa pagkakataong ito, yung pagiging suportado po ng Aldom Nation hindi nakadepende mismo sa mga shows na separate nila. Kumbaga, nakadepende po yung pagsuporta po nila sa Together Project po na gagawin itong dalawa. Kapag hindi Together Project, walang suporta. Ayan po yung sa mga paglalaban po ng mga Aldom Nation. Pero kung sakali man talaga na hindi na talaga bigyan ng pagkakataon na magtambal itong dalawa, iiwanan po sila ng Aldov Nation kapag hindi po sila ang nagkatuluyan sa bandang huli. And then the same time guys, sabi po ni Felice Antones, hi AR, just like Helola Goodbye na may nag-claim na di pa panoorin ng ilang ADN fans, kumita naman at top crosser pa. So with the movie with Julia, there will be fans and some silent Aldov fans who will watch this movie. Alden have supportive fans, so is Julia? Just like Katrin during Helola Goodbye time, at marami rin casual viewers na curious makapanood ng Alden and Julia movie. There are ADNs na objective, mag-isip at supportive, be it Alden or main solo projects. Definitely, hindi naman lahat po ng ADN at Aldom Nation ay solo project. May mga silent fans talaga na hindi na nakikisali po sa mga boycott-boycott na yan. And then the same time, hindi na nakikisali po sa lahat po ng pinaglalaban po ng ibang fans. Kumbaga, supportado po talaga nila yung mga solo project, solo movie, solo show na gagawin po na itong dalawa. Kasi ganyan po nila sinusuportahan at minamahal yung dalawa. Masasabi natin, lahat po ng blessings na dumarating po sa kanila, masaya po tayo dahil nagkakaroon ng blessings po rin si Min and Alden din sa kanilang mga career dito sa industry. Kapag po yan ay nawala na yung mga blessings, matutuwa pa ba kayo? Kapag ang mga blessings na yan ay lumagapak at binigay din po sa ibang artista at wala nang naging proyekto si Min and Alden, paano na ang Aldov Nation? Diba? Paano na kayo? Diba? May update pa ba kayo patungkol po kay Min and Alden sa mga mangyayari in the end? And kung sakali man totoo yung pinaglalaban po ng Aldov Nation, yun na lang po yung hihintayin po natin sa bandang huli. Kung ano pa talaga yung i-announce mismo ni Min Mendoza. And then the same time guys. Sabi naman po ni Miriam Lim Gunsi, madaming pautot para makita lang si Mingay. Gaano ba siya ka-importanting tao? Pwede naman kahit sino gustong bumili kahit di magpakita si Min. Parang may galit to kay Min Mendoza, di ba? May tampo siya. Sa pananita, sa mga pananilita niya at sa mga words na binibitawan niya, medyo parang ang ramdam po natin is may tampo siya kay Min kung bakit ganito. Kaya naman ito po yung sagot po ng ilang mga fans na nag-comment mo mismo doon sa comment po niya. Basahin natin. Sabi po ni Baby Palileo sa comment po nung isang fans, may problema po ba kayo kay Min Mendoza? Nasagot naman ni Ma'am Feli Santones, bitter lang ha, of course part ng endorsement promo for the product. Di naman pinipilit kung sino lang may gusto, di ba? So wag ang palaya, respect lang ang good. Di ba? And then the same time guys. Sumagot si Ma'am Miriam Lim Gunsi kay Ma'am Felice Antone. So gets mo what I mean, wise na ang mga namimili ngayon, di ba?
So definitely guys, masasabi natin wise na talaga sila, kasi mas uunahin po mismo nila yung panglaman ng tiyan kisa po sa mga gadgets. It's almost 24k pang isang buwan na mahigit o dalawang buwan na gastusin po yon. Kung bibili ka ng cellphone, mas maganda kung talaga ilaan na lang sa pagkain mismo kaysa bumili ng gadgets. Pero kung talagang fans ka ni Min Mendoza, syempre pag-iipunan mo. So kahit anong what it's lumabas po mismo sa bagong release na phone ng ina-endorse ni Min na Vivo, masasabi po natin pinaghahandaan po yun ng mga fans. Definitely lahat po ng mga pangyayari po na yun, it's part of the promo ng Vivo. Pero same time, mas maganda talaga kung makikita po siya ng lahat ng fans na hindi nakita po siya for almost so many years, na wala na pong paramdam si Min sa mga fans na get together or mga pagkikita-kita. And also guys, yun po kasi namimiss po ng mga fans po sa kanya. Definitely, sana daw magkaroon po ng pagkakataon na meet and greet na halos karamihan po yung mga fans ay dadalo mismo doon sa event po na yon, sa isang place na malaki at lahat po ay nandoon. And then the same time guys. So thank you guys sa panonood, and see you for my next video. Bye guys.